Ayos na kapag magabat na wala na. Iyo. Pwede na rin sa Domingo. Ano lamang kung may training lamang Yun mo ako, iti-training ko nga na eh. Ano daw, saan daw pwedeng training na eh? Oh, nahinahin ang ano dumang kay Dumay. Kidumay. Duman na tara. Adyan mo na ito. Training ko talang niyo. Iyo. Pwede na kayo ni sa Domingo ka. Kapag magabat na. Paano managap? Ayaw. Ano? Anong guru di? Ang guru di Kap. Duming! Iba ko si Kap Duming. Ay, Yeah, siguro ba mara. ikitaw? Oo, yung baga Kap suman. Yung ba man pala siya minabog goes. Ayaw, yan ta training. Oo, training ko dyan. Ayaw. Balon ta. Ilan ta? Di mo na pagkalian nagagawad. Pasa. Kap ha? Oo. Oo, yan. Yun, puro gusto niya. Yun. Training. Oh, puro gusto niya. Oh, kanulag. Alat! Ay, hala. Nagparadulag na sa manok ni Dumay. Hintiyan. Abukod na nito. Bahala na magkadito sa Dumay. Taday, kami nahiling kayo daw. Ay, grabing init. Maghanap buhay pag-araw kayo ng panahon. Oh, hay, nasumano ko igday. Nakatakas.